for the national anthem. Come on, come on.
Talagang ganun kayo kalito para sa kanila? Kung pala yung kanila, hindi ko ba kanina yung tinanong tayo na ano mga problema natin? O, paano maintindihan nila? Pinag-uusapan natin ang asawa mo ang kapal ng mukha. Alam naman natin na di mo kaya suportahan ang pamilya mo kung wala siya. Wow! Just wow! Hindi niyo alam kung ano kaya ko. Kaya ko buhayin ang pamilya ko. Wait, pwede ba ginagawa? Kaya huwag kayo magsalita ng ganyan. Tama yung kastingan, sir. Aminin mo na lang na isang gold digger. Title pa! Hindi ko ba makikita mo ang asawa? Ano to? Anong ginawa nito? Sabi ang pinag-usapan sa kanya. Mayos ka! Huwag mong pagsasay ka ng asawa ko na ganyan at dito sila sa kumain namin. Mahiyan naman kayo! Aba! Pamamahay mo? Akala ko pamamahay ka ni tatay. Akala ko pamamahay natin to dapat kuya. Ba't kami nang hirap ng bayad ng kasabay natin? Ang saya-saya dito. Problema ko ba yan? Ekstalanan mo naman yan eh, kasi bata pa tayo, hindi ka nakikinig kina mama at papa. Nagbubulakbol ka at hindi ka nag-aaral maayos. Nagbubulakbol? Paano ko hindi magbubulakbol na kung lahat na ginagawa ko, hindi yung pinapansin? Naging mabuti ako. Anak, ginawa ko naman lahat para pansin ako, bigyan naman ng konting pagmamahal. Pero wala ko na. Isang ko sinamana, wala nga akong nakuha. Sagutin mo nga ako. Hindi ka ba? Hindi mo ba narinig yung sinasabi ko kanina? Hindi ka nag-aaral maayos, kaya mahirap ka sa mag-aamot. Lugmok ka sa problema mo, eh hindi mo yung kaya nga ang sarili mo. At paano? Sigaw naman dahil. Wala akong pakialam. At baka lumaya ka sa girlfriend ko. Halika ka dito. Saan mo ako dadali ng kaibigan ko? Bastos mo! Wala ka ba? Hindi! Gusto ko bibigyan mo na ako. Nakapagtrabaho ako tapos sasama ka sa kanyang lalaki? Best friend ko yan, Joseph! Ano mo naman ang best friend ko yan? Sawang-sawa na ako sa panusok na ganyan eh! Ganyan kasi kayong mga babae! Hindi marunong makutento! Pare, huwag mo sisigawan! Pokpok kayo! Bastos mo! Hindi ko kayo! Wala ko yan! Bastos mo pare! You don't own me! May sariling buhay din ako, Joseph!
Kulang pa ba yung mga ginagawa ko? Kulang pa ba? Ano ba ang dapat kong gawin? It's over, Joseph. Stop na. Ayoko na. Joy, ligaw. Bitawan mo nga ako! Sorry kasi pinalit yung mga problema ko niyo. Alam ko naman na pinagdadaanan kayo na hindi na pinaintindihan. Sorry rin, Charles. Napasusunta ka rin sa sabi ko. Ano ba pala ka mga teka? Tumahimik ka! Ano gusto mo ipaliwanag, ha? Nainiwan mo kami dahil sa kalugian mo? Hindi ako malam. Umahanap ko! Sinapakalas sa pagkakailay! Noon mo! Teka nga, nasaan ka naman kung ginalakan ka namin, ha? Nasaan ka mga panahon na ginalakan ka ni James Luisa? Nagkasakit sila at una kami pala! Naman! Hindi kailangan ko lang gawin. Wala ka na! Wala ko iba ka lang gawin man! Basta ka lang tayo! Hindi mo na tayo! Magulang ka! Wala ko magagawa! Wala ko magagawa! Masarte kayo! Masarte kayo na bakit nga ate? Sige mo, sabihin mo nga sa akin yun! Dahil ilang beses ko na tinatanong sa sarili ko kung bakit ka umalit! Iniwan mo yung mga bata sa akin! Kaya na ako dami ng kapatid! Paano iisip mo mo yun, ha? Hindi ko alam! Hindi tayo namin alam na hindi mo in-explain sa amin! Dahil masarte ka lang pag-aaral nakapag- But the series of unfortunate events starts to fade, and the sun starts to set. The series of seasons change bit by bit. It turns into actual reality. This is the essence of life, turning our chaotic lives to a series of bliss. Ladies and gentlemen, the talents of Happy Act With Us. Who is very inspirational. He is very inspirational because of many things. And he smiles and says, "How are you?" When he smiles and says, "How are you?" I can swear my heart grows wings. So today at 11, I decided I should meet him. I decided I should meet him in a proper formal way. So today at 11, when he smiles and says, "How are you?" I said, "Hi, my name's Danny," and he softly answered, "Hey." Then I said, "My name was Danny," and
idea of Direct RJ Aganas, and sorry na tayo kung wala si Direct RJ karon, but dahil ang amazing space, there was an idea na we are going to encourage the young people to have build their confidence, and also at the same time bring a message to the family that family is very important. Hindi kami makalabas family. We are a team here. That is why nandito ako din siya karon. And happy kayo because grabe ang pag-isipin na enjoy sa pagtanong sa inyong anak na nag-stand here. Amazing guys! As in, sampalan ng parting pati maya na kinipin ko. Pangalan yun na makabring message. Oo, sa bato. Binisaya na. Nakita ko talaga ng dalawang mata ko. Kasi na ito ha. Tuhang mata ko, nakita kita. Ito na lang lagi. Ano ba bang inaasahan ko? Isang pamilya. At ako yung pattern ng pamilya. Oo na naman. Ganun naman tagang mga role ng mga lalaki. Gagawin ang lahat para sa pamilya. Pero parang kulang eh. Parang hindi ko nararamdaman na may asawa ko. Yung mga anak kami pero parang wala. Parang yung responsibilidad bilang ina, bilang asawa ko, bilang mahal ko, hindi niya nagagawa. Kaya, masisisi niyo ba ako? Masisisi niyo ba ako? Kung nakita ko si Angel, kanya mga matay, maganda. At siya'y sobrang ganda na. Kanya mga labi, umakulit niya. Masama pa, siya yung gustuhan ko. Masama bang nagkasingin kami? Masama ba? Gusto ko rin makamdaman yung sarili kong kasiyahan. Masama ba? Masisisi niyo ba ako? Hindi. Hindi ko nakikita sa pamilya to! May isang martir! May babaero! Tapos di gusto ko maging pulis! Minsan! Alam mo parang akong bakas? Alam mo ba kaibigan? Gusto mo naman, wala ka ba kaibigan eh! Gabi naman doon yung dyan! Kaya, may isang magi lang. Nakakaintindi tayo na! Libro tayo, kaibigan! Mia! Hindi ko maintindihan kasi pinalaki kami na akala namin perfecto yung pamilya namin. Kailangan maging perfecto din ako kasi alam niyo yun, malaki yung pangarap nila para sa akin.
Ako na ito, Bran, ha? Sabi natin dito. Umintay kayo dito. Ano ba, Bran? Someone's coming! Ngayon, mga bata, bago tayo punta sa pagtataguan natin, yung tanong lang ako, may item ba kayo? Ngayon, may tatawagan mo na si Kuya na kaibigan niyo, ha? Makipaglalog sa atin. Ngayon, gusto mo na magkita, yung nakaibigan. Bakit tinadamay mo? Sa kulong. Eh kasi, hindi ka rin kasi matutulog eh. Ano tatay nito? Ano sa inyo? Sige, ako pa! Dali mo ako. Opo! Sige, pulis po! Pasok! Ginawa mo na pamilya ko! Ano ka ba gusto mo? Kung wala naman ang silbi sa lupang ito, mas mabuti pa mamatay na lang ako! Hindi naman ako dapat dito eh!
kapitan ng kasalanan. Pasensyahan na lang tayo. Kaya lamang ano naman yung lahat? At kayo naman, magandang gabi mga kaibigan. Mga mahal kong mga tao, may mahalaga akong sasabihin kayo sa inyo. Kaya kung pwede, lumapit ng konti at makinig naman. Lapit ka, makinig. Mga nasa likod dyan. Pag nagpatuloy kayo sa pagsamba na iyong masasamang mga gawain at hindi tanggap na si Jesus ang Diyos na siyang magliligtas sa iyo, eh tiyak na dito kayo mapupunta. Ay, anong oras na kaya ngayon? Mukhang oras na para sa parusa. Mga kapag, nakaisakay si Tete. Oo, Ayaw ko sumama sa inyo! Ayaw ko sumama sa inyo! Ba't ako nandito? Hi, Dante! Sigaw pa! Sige! Akala mo bang nakakatakas sa inyo? Akala mo ba nakatakas ako? Akala ko. Kasi, wala ka nagmamahal sa akin. Ayaw ko lang ang tao gusto mo. Ako lang ang mag-isa. Ang pamilya. Nagapa. Ikaw, ayaw sa laibong na mundo. Kaya, isang kami. Magpakamatay! Gawin nyo na lang ang solusyon. Pero bakit ganito? Bakit nandito pa rin ako? Ayaw ko dito! Hindi ko pa rin napakasa!
namin